Bye, Sanji. Bye, Mig Mig. Behave, ah. Behave. Let's go! Camera rolling. Good morning, guys. Good morning. Woo! Rise and shine. Again, this is your Classic Rider PH, and right now nandito tayo sa Moonwalk Access Road, and yeah, papasok tayo as usual. We're going to BGC to make some money. Yeah. Tsaka I have some announcement pala para sa aking mga subscribers and followers sa Facebook. Alright, sa mga hindi pa nag-like, again, facebook.com/theclassicriderph, and also meron din tayong Instagram account, which is of course at the Classic Rider PH. So nag-feature ako ng mga iba-ibang classic bikes, so guys, kindly check that one. And ayun, kamusta naman ang lahat? My third vlog is already out, so in-upload ko siya kahapon. Yeah, malamang di na kahapon kung mapapanood nyo to. So yun, about my 3-month experience para sa aking El Patron na si Classic 250. So yun, taas, approaching Moonwalk? Hindi, Paranaque. It's Paranaque Freeway, or the C5 extension. So yun, hindi naman siya traffic. Oo nga pala, Kong Hei Fat Choi sa ating mga Chinese friends dyan, pahingi naman ng tikoy as usual. Wow. Oh shit, excuse my words. May nakita akong classic bike doon, ang ganda niya. I think it's a cruiser. Woohoo! Oh man, my heart. Talagang sinusundan ko siya, no? Hindi niyo ako pinansin, guys. Iniwan niya lang ako. Hanggang sa ating muling pagkikita, sir. Ayaw na kitang habulin. Dahil gano'n naman talaga eh. Kung hindi para sa'yo, wag mo nang habulin. Di ba? Gano'n lang yun. Woo! Oo nga pala, I have an announcement on Feb 17. Yeah,
I'm attending my first MotoVlog Meet Up. Woo! Palakpakan naman guys. Magkakalat tayo doon. And siyempre, we'll do some MotoVlogs or MotoVlog. Sobrang saya nun. I think magiging sobrang classic ng araw na yon. Makakasama natin yung mga follower, yung mga fan ako ni Gaki, of course, si JB ng Motour, and si Polarides, yeah, nanonood ako sa kanya, and marami pa for sure. Sobrang classic talaga ng magiging event na yon. So yeah guys, I'm attending MotoVlog Meet Up. So propose ko yung poster na ginawa ng mga organizer after this vlog para makita nyo yung iba pang details. So yun, alright. Nasa na si kuya, hindi ko na siya nakita guys. Ayun, nandun siya, 2 motors ahead. Guys, katabi ko na siya. Woo! Sir, ganda niya na. Wow! Oh my goodness, the starstruck ako. Yeah. It's Royal Enfield guys. It's effing Royal Enfield. Oh my goodness, hindi ko naiisip na late na ako. And sobrang ano talaga, na may mesmerize ako sa mga ganong itsura ng mga motorsiklo. Guys, fan talaga ako ng classic eh. Kahit anong classic. Kasi pag sinabi classic, yun na yun eh. Hindi pwedeng mawala sa uso. Alam mo yun? Classic eh. Na ba? I hope, sana maaga pa, bago tayo ma-late sa ating work. So yun guys, sayang hindi ko na videohan. May checkpoint doon sa kanto. Huminto ako pero sabi ng police diretso lang daw. Wow! Napugian sa motorsiklo natin. Oh my goodness, what a great day for us, mga ka-classic. Yun nga lang, medyo traffic dito. Nagawa mo. So yun nga no guys, I'll be attending the MotoVlog Meet Up on Feb 17. I think 10:30 a.m. until 12:30 I think. Basta ganun. I'll post na lang after this vlog. May kita nyo for other details, diba?
Sama-sama tayong magkulitan doon. Kwentuhan, magtutukan ng camera. Kasi what do you expect, guys? It's MotoVlogger Meet Up. So everyone has a camera on their helmets, on their faces. So ayun, I think that's it. See posters for more details na lang, guys. Again, traffic, hindi ko na papahabain to. This is your classic rider PH. Booyah! Have a good one. Peace.